So nga sir no, gamay na lang ko nato diyan. Stock nato. Sayo pa kayo. 736 pa. And taas pa kayong linya. Ito. Dagan pa tayo. Ready na bukas sa second wave? Ready na mo? Second wave, Oh? murag mapugos yung tarik kan, basta mapugos yung tarik panakan. Bayo ba nagtao boss? Wave ba lagi? Oh. Mo lagi, ang manurot pa ng kaldero, magduman pa pugos sa kaldero. Yung masabaw, timpla lagi ko. Rescue sa kanon. Boss, wala diwata pares na boss. Ako ikot na. Take out sir. Thank you. Sorry, kasi pasok na ha. Sabaw mo. Ah. Yo, what's up mga sir? Mayang gabi. So day 3, ini ka Bigwas Bulaluan. Oh. Agkan kayo. Busy kay si Bossing. Tama ng pila karon no. Hi Ma'am Eden. Parang na magigagapon. Paano leto na ako? Oh. Kita na ito pa sa WhatsApp. Ay bag ko laging ko. Hire. Absent ko gapon. Absent kagapon ah. Ulang taon lagapon. Ako rin gipinta na rin balayo. Asa man? Ah, okay. Start. Grabe puno na kayo. Pero nakapangandam na siguro na sila. Day 3. Ah. Mahawal ka to, Shay. Asa yung papa? Naluto. Boss! May gabi! Okay ba ka? Timpla si Boss Big Boss ka din yun. Milo. Ready na bukas sa second wave? Ready na mo? Second wave, Oh? murag mapugos yung tarik kan, basta mapugos yung tarik panakan. Bayo ba nagtao boss? Wave ba lagi? Oh. Mo lagi, ang manurot pa ng kaldero, magduman pa pugos sa kaldero. Yung masabaw, timpla lagi ko.
Bago kang cook, sir? Sir. Magi ako dyan, pal. Magi dyan pa. Lechon kawali. Ay, paspas kayo mo ba, no? Paspas kayo mo, chop-chop, oh. May sabaw-sabaw, ma'am? Napay dungag sabaw. Wala, lagi ito kayo kapag. Wala. Diyan sila wala. Wala sila. So karon medyo i-organize na karon kay na si Ma'am Eden nag-rescue yun sa kwan. Ang linya dito mga sir, oh. Time check is 6:48. Tol! 6:49. Dami kayong sabawan ng boss ba? Lang-halang ba ni boss? Or halang-halang ni or mauna ni siya sa beef? Paris yun eh. Beef Paris na yun siya. Amo ako ng version boss. Yes, wawar tong simat ba? Mga idog sa boss. Pagka na ba? Pagka na yun. Tasking din lang. Lagi ha? Basket mo wala yung mga plus tayo. Sige, ano nila, pakita sila. Meme. Oh, word. Bart, Ay, alam mo sa bawah. ay tambal ni sa mga hangover ba? Oh, word. Pagkuha lang mo dito. Kaya tambal sa hangover guys. Tulong mo dito sa condiments. Go. Mat, Kabay. Dito, next pisa dito. Ah. Ayaw sa plato, mamili. Limpyo mo rin. Ito na ka. Mixan naman. Ito, kabukat na siya. Good sila dong, good sila. Kids, kids. Ayaw ko, kids. Wala kong hukay ng rice. Wala na yung rice niyo. rescue sa kanon. May rice man. Asi Jennifer. Kaya ako'y gota na rin. Kaya ako'y gota rin. Rice man, may rice. Gamot pa ngayon, rice man. Boss, wala diwata pares na boss. Ganto rin, ganto. Ito pare. Yung kanto, Paris overload. Ganto rin. Kung naidiwata sa Manila, diyan si Ligan, yung kanto. Mira, mira. Almira. Take out, sir. Thank you, thank you.
Oh, sige, sige, sige. Oh. Mas bonita sila ni karne. Mana na? Karne na na. Pantay naman, meron sa kutupangan. Mana na? Duga na kapag meron. Wala na? Wala na. Thank you. Diwata mo ka. Diwata ka. Balikisan mo lang. Balikisan. Tabaw ka na. Agad sir eh. Ada ulang. Dia nak sir. Ulang na kanya. Oh, ini mah. Hindi na mo reklamo yung customer boss ko. Hindi mo reklamo ka, mag-organize na ka. So far, ako nag-use namin lang kan. May station, dropping station. Kung katong gabi ka, kung gusto Oh, 2 days lang. Hindi mo kita mga mga blaster, kung kita mga guliyang, di ba? sugod pa kung gusto. Diba, diba? Oh, blaster na yung kayo. Anay na kayo, organize na kayo atong kuan. Lalayo, bugapay, sige lang. Kita lang ito kami. Store medyo organized na kay natay starting line yan. Lane, Shani. Otoy, kumpara na mo sir. Same nila portfolio. Kontrata na ako sa club sa una. Lagi mintisa ko. Mintisa o si Paglibar. Dong. Dahil ba? Tuloy.
sayo pa kayo, alas 7 pa. Tapos urot na ang kuan, kaduha nga baboy nga gihaw. Nadagan pa yung tao na linyaw. Labas, labas. Labas, labas, labas.